Sound check. Sound check, yan. Good morning everyone. Nandito tayo ngayon sa Bayambang. Nandito sa Aman Perez. Kung saan magaganap yung charity Ride for a Cause. Yan. Ito po yung ating beneficiary, si Nanay. Ito po ang inyong DG1 Provinciano. Kasama po yung ating Amputilean Riders Club. Simputan mo. Ba, alam ko ba, parang ano nung katabi ah. Ito si Nanay. Hello, Nay. Morning. Si Nanay Norma Valdez. Yan, 71 years old. Meron po silang diagnosed hepatic abdominal. At si Laika Ramos. Yan, ito po yung ating beneficiary. Hosted by Supremacy Riders Club. Yan po. Baik ilan oleh sakit naik? Ha? Naliling na yun sa ito. Ha? Kadugas. Kasi talapan tuta niya. Sakit. Malay? Ay, bukol. Ay, bukol daw si Nanay. Ang tuta niya, opera. Si Nanay. May bukol sila sa tinanampisan tuta na. Ay, umar yun. Tanginer kayo eh. Taga Maliwer, Bayambang. Maliwer. Taga Maliwer si Nanay, Bayambang. Sila po yung ating beneficiary ngayong araw. Hosted by Supremacy Riders Club. Sa lahat po ng riders, maraming salamat sa inyo. And tinibagay yun na yan. Tinibagay yun na yun sa Rai Riders. Tinibagay sa Rai Riders. Yung tulong si kayo. Maraming salamat. Tulungan siya. Maraming salamat daw po sa lahat po ng riders na tumutulong. Yan, especially na matutulungan natin si Nanay. Yan, para meron po siyang pang-suporta, pang-pagamot. Hindi na daw kasi pwedeng operahan gawa ng malaki na yung bukol at baka hindi na rin nila kayanin yung operasyon. Yan, maraming salamat daw po. Maraming salamat po. Yan.
na si nanay kasi hindi nila kaya magtagal dito. Sana pagaling kayo, nay.